Sinipili po matong marito. Long kang mo po matake. Don Bosco Higher Secondary School. Don Bosco Higher Secondary School. Kailangan kayo 57 years itanong mo. Kung sa pati, napagsukikan ko lang ito. So, kung dito sa ito ba matilo maki, napaklan yung chengan. Sa Don Marito, ang lutang na lang ito mo. Ngayon ang tibigyan ka. Ikaw ang tibigyan sa ito. Don Bosco Higher Secondary School ito. Kailangan kayo 57 years complete mo. Kung sa pati, okay, 50 years. Golden to this celebration along. Kailangan ito. Ligan sa atin. Kiteng C. Kiteng C. Kita na sa ito. Ladies and gentlemen, now we are going to see the parents from Don Bosco Higher Secondary School. Don Bosco Higher Secondary School has already completed 57 years of schooling, but this is the fourth time they are performing in Perpignan Festival. Thank you.
And